Welcome back to my channel! So ngayon guys ay maglilinis ako ng aking coconut bonsai as part of its maintenance. Ayan, dalawa lang muna ang aking lilinisin. Ayan guys, ito ay dating nakalagay sa tubig. Ngayon ay inilipat ko na siya sa container na mayroong river sand. So if this is your first time to watch my video, huwag mong kalilimutang mag-subscribe, hit the notification bell, select all, para updated ka sa lahat ng aking video na i-upload. So sana may matutunan kayo sa aking gagawin ngayon. Paalala lang guys, pag naglilinis tayo ng ating coconut bonsai, kailangan ang dobling ingat para maiwasan natin ang pagkasugat ng ating mga kamay at para maiwasan na rin ang disgrasya na maputol yung ating ginagawa. Titirhan ko lang ito guys ng 3 dahon kasi meron na ulit siyang bagong dahon sa gitna na magiging 4 na ulit.
ayan guys, tapos ko nang linisin ang dalawang coconut bonsai ko. Sa ibang araw ko naman lilinisin ang iba. So, ganun lang mag-maintain ng coconut bonsai. See you next time!